Hi guys! Alam niyo ba na yung WhatsApp messages at data ay nakastore lang sa phone ninyo? At pag nag-login ka sa ibang phone, hindi mo na makikita yung mga messages mo from your phone sa bago mong phone. Ngayong araw guys, meron akong tuturo sa inyo kung paano mag-transfer ng inyong mga WhatsApp messages and data from your old phone papunta sa inyong bagong phone. So kung Android man yan, papunta sa iPhone, pwede po yan. Kung iPhone, papunta sa Android, pwede rin po. Kung Android to Android at iPhone to iPhone ay pwede rin. Meron tayong software na gagamitin guys na kayang-kayang gawin yan ng mabilisan lang. Kaya panoorin mo lang tong video na to hanggang dulo para mapakita ko sa inyong buong details at sa mga gift packages na ipapakita ko. Let's go! So yan guys, nandito tayo ngayon sa computer natin. So ito na yung ating website. So ito yung papakita ko sa inyo guys. So ito yung i2lab WhatsCo. So ano ba to? WhatsApp transfer between Android and iPhone. So one click lang guys para matransfer ang ating WhatsApp between Android tsaka iOS. So makapag-transfer din siya ng mga big files. So ito yung GB WhatsApp to WhatsApp. So simple way lang natin yan magagawa guys. Tapos meron pa tayong wide range of data including WhatsApp messages, yung mga images natin, yung videos, contact, and etc. Pwede nating i-download at i-restore yung ating mga backup from Google Drive, from iPhone, and Android. And isa pa guys, pwede tayong mag-download ng WhatsApp data sa ating Android or iOS kahit wala tayong Google Drive. Kahit wala rin tayong iTunes tsaka iCloud. So dito sa WhatsGo na to, kaya niyang gawin yan guys, lahat ng mga function na to. Then pwede rin tayong makapag-preview and restore yung mga backup natin. So pwede natin piliin yun kung ano lang ang pwede nating i-restore or pwede nating i-backup. So mapipreview natin yan guys. So fully compatible siya guys sa ating Android 14 tsaka iOS 17. At ito pa guys, meron tayong 30% discount pag ginamit nyo yung promo code natin mamaya na makikita nyo dito sa ating video. Kaya tapusin natin to guys. So ang gagawin natin, download muna natin to ating installer. So kung Windows tayo, download yung Windows. After downloading, install natin. Install. So yan guys, makikita nyo na after installing na application, ito na yung makikita natin na WhatsGo. So ito na application nyo guys, makikita natin dito is yung for WhatsApp Business, and then yung GB WhatsApp. So halos pare-parehas lang siya guys. So dito na lang muna tayo sa WhatsApp transfer. Papakita ko sa inyo guys kung paano ito gamitin. So transfer WhatsApp data between Android and iOS devices. So ito guys, nakalagay dito is WhatsApp backup. Restore WhatsApp backup to the computer and free up space on your device. Hindi siya kagaya ng Facebook Messenger na nakastore yung mga data natin sa server ni Facebook. Unlike ito guys, si WhatsApp, hindi siya naglalagay ng data sa server nila. So all of the data is stored on your phone. So kaya nagtataka tayo minsan kung bakit parang ang bilis mapuno. Kasi lahat ng sinesend na video tsaka picture is nag-i-store siya dun sa ating cellphone. So ito guys, meron tayo ditong option na WhatsApp backup. So pwede nating ilagay yung mga laman ng data natin sa computer. So para naman hindi mapuno yung ating phone. So ito naman WhatsApp Restore guys. So pwede mong piliin yung naka-backup kung ano lang yung mga gusto mong restore. So ito, Restore WhatsApp Backup from Google Drive. So kung meron naman tayo nakasync sa Google Drive, pwede rin natin itong gamitin yung software na to para makakuha natin through our Google Drive. So yun guys, papakita ko sa inyo kung paano. So halos same lang naman to. Ganito rin siya dito sa WhatsApp Business and then sa GB WhatsApp. So dito tayo sa WhatsApp, click natin yung Start. So mag-testing tayo guys. Saksak natin yung ating phone sa ating computer. So yan guys, nasaksak na natin tong ating Samsung na phone. So makikita natin siya dito ngayon sa source. Ito yung ating Samsung S7. And then, so kailangan naka-open yung debugging USB. And then, yung destination is kiklik natin dapat siya dito. So saksak din natin yung ating iPhone. So lumabas na rin siya dito guys, yung ating iPhone. So select lang natin yan. Then pwede na natin i-click yung transfer. So makikita nyo dito guys, naka-label is yung messages, stored messages, label messages, contact, call history, image, sticker, wallpaper, video, audio, and then iba pa. So if nare-recognize na, ganyan na makikita natin guys. Source natin is si Samsung na Android, and then yung destination natin is yung iPhone na iOS. So click natin transfer. So makikita natin to guys. Kailangan natin ilagay sa debugging mode yung ating Samsung S7. So meron naman siyang instruction dito kung hindi nyo pa siya alam ilagay. So papakita ko na rin sa inyo guys kung paano. So ganito lang para makapunta tayo sa debugging mode. Punta tayo sa settings, and then punta tayo sa about phone, and then makikita natin tong software information, and then yung build number, itatap lang natin to ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, makikita natin. And then, ko-confirm lang natin yung ating PIN. So, nakalagay na, developer mode is enabled. And then, may makikita tayo ditong bagong option sa baba ng ating settings. So, developer option ang nakalagay. So, meron naman yan instruction dito guys kung anong unit ng inyong phone. So, dito tayo sa Samsung. So, kaya ito yung instruction na binibigay niya. So, depende rin yan sa model ng inyong phone. So, once na nasa developer option na tayo, hanapin natin yung USB debugging mode. Yan, yung USB debugging, on lang natin yan. Yan, so once na okay na yan guys, automatic na siya. And then nakalagay dito, please authorize, so allow. So click lang natin tong okay. So meron na tayo ditong option na nakalagay na data will be overwritten sa iPhone 6.
So yung mga laman kasi nito is i-overwrite natin siya dun sa ating iPhone. So pwede natin i-diretso backup dito sa ating computer or i-diretso na natin sa ating phone. So click natin continue. So select natin guys kung ano pwede natin i-backup. Image, yung text, yung video. So lahatin na natin siya guys. Click natin continue. So ito, mayroon tayong ito-turn on na backup. So punta lang tayo ulit sa WhatsApp natin. So ito guys, sa WhatsApp, meron lang tayong ine-enable na 64-bit. So sundan lang natin din yung nasa instruction. So dun sa 3 dot, settings, punta tayo sa chats, chat backup. Then i-enable lang natin tong end-to-end encryption backup. Yan, enable lang natin tong end-to-end encryption backup. So turn on lang natin yan. So lagay natin use 64 encryption key, generate key. Continue, I save my digit key, click create. So enable na natin siya dito guys. So makikita nyo nagra-run na yung ating backup. Ayan. So dito yung key na nakita natin kanina guys is make sure na screenshot natin kasi kailangan natin yung ating encryption key. So once na tapos na yan guys, ilagay natin siya dito and then click verify. This time naman guys is kailangan naman natin i-login yung ating account dito sa ating iPhone. So nanghihingi siya ng login. So yan, makikita nyo dito sa ating software nakalagay transfer WhatsApp successfully. So if ever naman gusto nyo mag-backup, click lang natin yung WhatsApp backup, select natin yung ating phone, click backup, enabled. And then nandito yung action natin kung pwede nating i-restore kung saang device. So pwede natin i-view yung backup. So once na mag-view tayo, makikita natin dito guys yung ating mga messages yan. So nandito yung ating picture tsaka video at yung ating mga messages. So pag in-export natin sa computer, ito siya guys, export natin. So mag-select muna tayo kung anong gusto natin i-export. Once na in-export natin, select natin yung saan natin siya pwedeng ilagay. Select natin sa downloads. So pag pumunta tayo sa downloads, ayun. So nandito siya guys. Yan yung mga video. Nandito yung ating mga pictures. So ganun siya kaganda gamitin guys kasi matatransfer mo ng easily sa ating computer at sa ating phone. So kung i-restore naman natin siya sa ating device, select tayo ng gusto natin i-restore and then restore to device. And then select natin kung saang device natin i-restore. Sa iPhone, click restore and then click continue. So yan guys, after transfer, magla-log out na siya dun sa dati nating device at mapupunta na siya dito. So makikita na natin guys, yung mga binackup natin is nandito na siya lahat. Yan, yung mga messages, tsaka yung ating mga pictures and videos. So na-backup niya yan lahat guys. So ganun lang siya kadali guys. So bali yan guys, kung gusto nyo gamitin tong ating application, so dito. So about the pricing guys, makikita nyo dito yung ating Whats Go for Windows is meron tayong plan for $16.95 per month. Meron $29.95 at $39.95. If you want to avail the 30% discount, just order now and then use our code to get the discount. So ano pang hinihintay mo guys? Click na and buy. Then guys, nakita nyo kung gaano kadaling gamitin ang ating Whats Go. So napaka-easy lang na mag-transfer ng ating files, ng ating messages, ng ating data, ng ating pictures at video sa ating mga new phone or sa ating mga backup phone. So sana may natutunan kayo guys and then hope to see you our next video. Don't forget to like, comment, and subscribe and see you on our next video. Bye!